Hello mga boss, meron tayong ayusin ngayon isang CRT TV Ang brand nito ay, ayan, Hitachi So, old model na tong TV na to mga boss Bale, ang TV pala na to ay 110 volts So, ipapagita ko sa inyo dito sa likod para magita nyo Ayan mga boss, kung titingnan niyo, bale 110 volts tong TV, ayan So base pala sa mayari dito sa TV na to, sinasabi niya na fuse daw. So posible mo boss, fuse nga yung problema nito kasi nga 110 volts, posible na isaksak ng 220 volts kaya bumigay yung fuse. Pero ganun paman, man, kailangan pa rin natin mag-check muna bago tayo magpalit ng fuse. Sa mga newbie dyan, halimbawa meron kayo na encounter na 110 volts sa bugyong fuse, Huwag basta-basta magpalit kaagad ng fuse. Kailangan mag-check muna tayo ng mga parts bago tayo magpalit. Para sigurado. So, bubuksan na natin ito mo, boss. Pero bago yan, sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag isa sanang kalimutan mag-subscribe at pag-ipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video upload natin, manotify kayo. try na muna natin mga boss bago pala natin buksan tong TV ayan gagamit tayo ng AVR kasi nga 110 volts tong TV so i-plug natin ayan naka on na pala tong AVR kung titignan nyo ayan kung titignan nyo mga boss ayan naka on na tong TV ayaw pa rin mag on so yan ba yung problema nitong TV no power ngayon mga boss, bubuksan na natin to para makita na natin kung anong posibleng problema. Kung titignan nyo mga boss nabuksan buksan ko na tong TV, ayan. Obviously mga boss marumi tong kanyang board kasi nga old model na tong TV. So, tatanggalin ko lang tong screw para maila natin tong kanyang board. Para may check natin yung kanyang fuse. Tingnan natin kung sabog nga ba yung kanyang fuse. Pero ganun pa madalas sa mga 110 TV kapag naisaksak ng 220 volts, misan talaga mga boss, fuse lang yung nadadali. Pero ganun paman mas better pa rin na mag-check muna tayo ng mga pyesa sa primary bago tayo magpalit ng fuse. Kasi baka meron shorted, kaya pumutok yung fuse, or minsan naman pis lang talaga yung problema so malalaman din natin yan mga boss kung pis nga ba yung problema nitong TV so tatanggalin ko lang tong kanyang board ayan mga boss kung titignan nyo nahila ko na tong kanyang board ngayon unang i check natin dito yung kanyang fuse tignan natin kung sabog nga ba yung fuse nitong TV so yung fuse na yun mga boss nandito yan sa primary malapit dito sa power cord nitong TV kung titignan natin Bale ito yung kanyang power cord So yung fuse mga boss Connected yan dito sa power cord Kung nakikita nyo Bale Ayan yung kanyang fuse Ayan o oh. Kung titignan natin mga boss Sabog nga itong kanyang fuse So tatanggalin ko lang Mukhang sabog nga itong kanyang fuse mga boss Ayan o oh. Kung titignan nyo So sabog ngayon mga boss, nakita natin sabog itong kanyang fuse. So sa mga newbie, huwag kayo kaagad magpalit ng fuse. Mas better kung mag-check muna tayo ng mga parts or pyesa dito sa primary bago tayo magpalit nitong fuse. So tandaan nyo yan kayong mga newbie. Yung iba kasi kapag nakita sabog yung fuse, kaagad pinapalitan. Paano kung mayroong shorted na pyesa, so pag pinalik nyo yung fuse, lalaki yung problema. So, kailangan sa trabaho ito mga boss, lagi tayong sigurado. Ngayon, dahil nakita natin sa bugtong fuse nitong TV, gagawin natin, magchecheck muna tayo ng pyesa or tignan natin kung meron bang short dito sa primary. So, kunin ko lang yung aking tester mga boss. So, bago pala tayo mag-check ng mga parts, kung papansinin nyo pala mga boss, bale ito yung primary, ayan, bali ito yung kanyang power cord. Kung papansin ninyo, wala yung filter capacitor. Yung main capacitor. At yung chopper. Sa parting ito. Kung titingnan nyo, bale, nandun yung kanyang chopper. At yung mother capacitor. At yung regulator. So, bale, ginawa dito sa circuit nitong TV na ito, mabos boss. bale, ito yung chopper. Ganun pa rin, bale, gumamit lang siya ng jumper. Ayan, yung wire na yan, papunta dito. Ayan. So, bale, dyan tayo mag-check ng mga parts, lalo na yung rectifier diode at yung mother capacitor at yung regulator. So, gawin natin. Kung titingnan natin mga boss, bale, ito yung kanyang rectifier diode na bridge type. Ayan. So, kapag nakita natin na sabog yung unit, yung fuse, so, lagi tayong mag-check itong mga rectifier diode. So, una palagi yan mga boss yung mga diode. Kung titingnan nyo, ang ginamit na diode dito sa TV na to, ayan, package diode bridge type. So, check din natin yan. Yung diode, regulator. Pero para mabilis tayo, mga boss, para malaman natin kagad kung meron bang short dito sa kanyang primary. So, ang gagawin natin, So gagawin natin mga boss para madali na lang tayo para hindi na tayo mag-check pa ng mga pyesa na isa-isa dito sa kanyang primary. So bali ang gagawin na lang natin, hanapin natin yung terminal ng main filter ng capacitor na positive and negative tapos i-check natin sa continuity, titignan natin kung mati-detect pa natin na shorted. Ayan mga boss, kung titignan nyo, nakaset tong aking tester sa 1K. So pwede rin naman sa times 1, times 10. Okay lang naman mga boss. Depende na lang sa inyo kung saan nyo iseset yung inyong tester. Huwag lang sa high resistance na 100k. So bago tayo mag-check mga boss, siguro doon na muna natin na maandar yung ating tester. Ayan, kung titignan nyo, so iset ko lang sa 0 ohms itong aking tester. Ayan, kung titignan nyo mo, boss, gumagana itong ating tester. Ngayon, hanapin natin yung main filter capacitor. Doon natin itatap itong ating mga test probe. Kung titignan natin mo, boss, bali ito yung main filter capacitor. Ayan. So, dyan tayo magte-test point. Dyan natin itatap yung ating positive probe at negative. So, ang value nitong capacitor na main filter, ayan, dahil 110 volts lang itong TV, 200 volts lang. So, gawin natin mga boss, kailangan pag tap natin yung positive probe at negative probe dito sa main filter capacitor, dapat hindi tayo makakadetect ng shorted dito sa ating tester. Kung titingnan nyo, ayan, pumalo itong ating tester kaso hindi siya sumagad sa 0 ohms. Napansin nyo, nasa 2 ohms. So, meaning mga boss, ayan, kung titingnan nyo itong ating tester, nasa 0 ohms. So, reverse kung napapansin nyo, sumagad ng 0 ohms. Kaso, kung papansin niyo yung pointer nitong ating tester, bumabalik, maubos sa yan. So, meaning, walang shorted dito sa primary. Napansin nyo, maubos, yung pointer nitong ating tester, hindi siya sumasagad sa 0 ohms. Napansin nyo, papalo, kaso babalik. So, meaning, maubos, walang shorted dito sa primary nitong board posible na fuse nga lang tong TV na to na isaksak sa 220 volts ang bumigay lang yung fuse so ganun bale sa mga newbie dyan ganun yung gawin nyo para madali na lang pero mas better pa rin kung isa isa tayo mag check ng mga pyesa pero sa ganitong bagay pamamaraan malalaman natin kagad mga boss kung meron bang shorted dito sa primary ayan ulitin natin kung titignan nyo ito yung terminal nitong main filter capacitor. So hindi siya sumagad ng 0 ohms tong ating pointer nitong tester. Ayan, bumababa pa yung pointer nito, ayan. So minimo boss, walang shorted dito sa circuit nitong primary. Kung meron man short mga boss, dapat ganyan, 0 ohms yung mariding natin dito sa tester. Ngayon mo boss, dahil nakita natin walang shorted dito sa primary, nakita natin hindi naman tayo nakuha ng reading na shorted dito sa main filter capacitor. So ngayon mga boss, maghanap na tayo ng fuse. Papalitan na natin yung fuse. Tingnan natin kung magpa-power on na ba tong TV after natin magpalit ng fuse. So hanap lang ako ng fuse mga boss. Kung titingnan niyo mga boss, ayan, meron na akong nahanap na fuse. So bale ang ampere na ilalagay kong fuse ay 4 ampere. So yung original nitong fuse nitong TV ay nasa 5 ampere. So pwede na yan mga boss. Ngayon, Ilalagay ko na to para makita natin kung hindi na ba sasabog tong fuse or yan na magpa-power on tong TV. So ilagay lang natin mga boss. So ilalagay ko lang ayan. Ngayon mga boss, halimbawa ang pag-power on natin dito sa TV, sumabog tong fuse, meaning meron pang shorted dito sa primary. Pero panigurado mga boss, hindi nasasabog yung fuse na yan kasi nakita natin wala naman tayong natitiyak na shorted dito sa ating tester nung itinap natin yung positive probe at negative probe dito sa main filter capacitor positive and negative. So ibabalik ko lang tong kanyang board para yun na nga may try na natin kung magpa-power on na ba tong TV or sasabog ba yung fuse. Pero 100% mga boss hindi nasasabog yung fuse na yan. Pera na lang kung meron pang ibang problema dito sa secondary nitong TV kasi nakita nyo ulitin ko wala naman tayong nadetect na shorted dito sa main filter capacitor so 100% hindi sasabog yung fuse na yan ibabalik ko lang mga boss yan. ayan mga boss so naibalik ko na tong kanyang board at yung mga dapat naibalik ng mga wire na socket ngayon itatry na natin tong TV para malaman na natin kung under na ba tong TV mga boss after natin magpalit ng fuse So, harap ko lang tong TV para makita natin. Ayan. Kung titingnan nyo mo, boss, bali naka-plug nitong cord nitong TV. Naka-on na rin tong ABR. Ngayon, i-power on na lang natin tong TV. Tignan natin mga boss kung magpa-power on na ba. Kung napansin nyo mga boss, ayan, umilaw yung kanyang indicator. So, wala siyang display. Ayan mga boss kung titignan nyo. Ayan o. So nakita nyo mga boss. Ayan. Okay na tong TV. Bale naging problema lang talaga nitong TV yung kanyang fuse. Panigurado na isaksak to ng 220 volts. Kaya bumigay yung fuse. Ayan o. Maliwanag pa tong TV kung titignan natin. Bale nakaset ng audio video itong TV. Try natin sa may raster. Ayan o. Oh. No? Kung titignan niya mo boss, kahit na matanda na tong TV, maliwanag pa rin yung kanyang display. So, bale, okay na to mo boss. Sa inyong mga beginner dyan, although nakita nyo dito sa video na to, wala nang ibang naging problema pa ng mga pyesa. Bale, pyes lang talaga yung naging problema dito. Pero, kailangan pa rin natin gawin yon mga boss hindi pa rin natin kailangan na magpalit kagad ng fuse tapos panda natin tong TV. Hindi, kailangan pa rin natin mag-check ng mga pyesa or katulad dito sa ginawa ko mga boss para madali. Ganon yung gawin nyo para madetect nyo kagad kung meron bang short dito sa kanyang primary. Pero dito sa video na ito mga boss, nakita nyo, hindi tayo nakadetect na short nung nag-test point tayo sa main filter capacitor. So, kapag ganon, hindi na tayo kailangan pa na mag-check ng mga parts isa-isa dito sa primary. Pero kapag nang-detect natin na shorted, so sa gusto natin mga boss, kailangan natin mag-check ng mga pyesa pa isa-isa dito sa primary. So, ganon yon So, hanggang dito na lang tong ating video mga boss. Sana kahit na basic trouble lang to sa inyong mga beginner dyan or newbie, meron kayong natutunan dito sa video na to. Although basic lang. So, sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Hanggang sa muli mga boss, maraming salamat.